Konnichiwa, Wanderers! Welcome to Tokyo! Go, go, go! Mali. Hindi pala to Tokyo. This is Little Tokyo in Makati City. And pupuntahan natin ngayon sa Metro Manila. Ano ba ang may mga Japanese vibes? Because pag-uusapan natin ngayon, ano ang requirements, paano natin ipaprocess ang inyong Japan visa. So tara, pag-usapan na natin at ma-explore na rin tayo. Bago tayo mag-empake, kailangan muna natin pag-usapan ano ang mga basic requirements. Siyempre, pag pupunta ka sa Land of the Rising Sun, kailangan ready ka. Number 1, kailangan mo ng passport with 6 months validity. Ang passport ninyo dapat may signature. And pangalawa, kailangan natin ng 2 pieces ID photos. Ang ID photos na to ay dapat passport size, malinaw, colored, at neutral face expression. And number 3, kailangan natin ng completed application form. Ang application form ninyo ay ipoprovide sa inyo or madadownload ninyo sa website ng Japan Embassy and kailangan kumpleto ang lahat ng detalye. And of course, kailangan ninyo ng birth and marriage certificate kung may asawa kayo. These certificates should be valid within the last year. Kailangan 1 taon pa lang na nakuha ito sa PSA bago ninyo i-submit sa embassy because paglampasan ng 1 year, hindi na yan tatanggapin. Huwag na kayo mag-attempt magbigay ng mga certificate na nanggaling sa baul ng lola nyo dahil no yan sa embassy. Kailangan within 1 year validity. And of course, kailangan natin ng itinerary. Kailangan natin ipakita sa embassy ano bang gagawin natin sa Japan. Ano ang daily activities ninyo sa Japan? Maglalakwatsa ba kayo? Attend ba kayo ng convention? Ano bang gagawin ninyo? So kailangan nandyan. Daily itinerary is important. And of course, kung mayroon kayong application or meron kayong mga kasama na i-sponsor ninyo, kailangan natin magbigay ng proof of relationship. Anak ba ninyo ang i-sponsoran ninyo? Asawa ba ninyo? Kaibigan ba ninyo? Kung ito ay kapamilya ninyo, we should attach a birth certificate para matali natin kung paano kayo naging magkadugo. At kung kayo naman ay hindi magkaano-ano, ay, kumulog! At kung kayo naman ay hindi magkaano-ano, kailangan natin ng proof of relationship. Ito ba ay jowa mo? Ito ba ay kaibigan mo? Kailangan natin ng mga pictures, proof of relationship na close kayo, na nagta-travel na rin kayo together para ma-justify ninyo bakit nyo siya ini-sponsoran. So that's it guys, kailangan tali lahat ng documents natin para maayos ang ating Japan visa application. It's izakaya time. Alam niyo ba sa Japan, talaga mahilig silang pumunta sa mga izakaya. Izakaya is like a restaurant na nagsiserve ng mga food and drinks, alcoholic beverages. Para chill lang sila after a day of hard work. So kayo, bago kayo maging chill, okay, pag-usapan muna natin, kailangan ready kayo sa panggastos ninyo pag pumunta kayo sa totoong izakaya sa Japan. So pag-usapan natin ngayon, ano ba ang mga financial document na required para sa visa application? First of all, yung bank certificate ninyo, it should be valid within the next 2 months. So bago kayo mag-apply, kailangan issue ng bank certificate ng 2 months. And it should have an average daily balance for 6 months. Kung wala namang average daily balance format ang bangko ninyo, you should attach a 6-month statement of account. And of course, after this, kailangan din natin kumuha ng mga employment certificate kung ikaw ay employed with ITR. And kailangan mo rin mag-submit ng proof of business mo if meron kang negosyo in a form of DTI and SEC and mayor's permit at saka ITR din ng company mo. Ito yung mga kailangan mong ipakita sa embassy. Ang tip ko sa inyo, Wanderers, huwag ninyong basta lagyan ng biglang malaking laman or basta hugutin ang pera ninyo. Kailangan ninyo ng healthy bank account to prove na hindi lang ito ginamit para dito sa visa application na particularly para sa Japan application na to. So sige, kain na tayo. Let's have a taste of the Japanese food dito. Oishi desu ne. Guys, I'm here! This is the Mitsukoshi Mall and alam niyo ba ang Mitsukoshi Mall is one of the most luxurious and napakarami niyang branches sa Japan. So dito, the first ever Mitsukoshi Mall that has ever built outside Japan, nandito yan, dito sa BGC. So I'm excited to show you inside and of course mag-uusapan pa rin natin about your Japan visa. So guys, tara na! We are now inside Mitsukoshi Mall and feel mo dito ang Japan vibes from the decoration to all the products. Ayan, super lakas maka-Japanese. But bago yan, pag-usapan pa rin natin ang Japan visa. Ano ba yung validity na ibibigay sa inyo ng embassy? So first,
you might be given a single entry visa, lalo na kung first time mo palang mag-a-apply. This is gonna be like more or less talagang single entry ang ibibigay sa'yo, lalo na pag hindi masyadong malaki yung pera sa bangko or kung hindi ka naman professional, na wala kang PRC ID. Yun po yung mga factors kung single 3 months entry ang ibibigay sa'yo. And of course, pwede ka rin magkaroon ng chance na magkaroon ng 5 years or even 10 years multiple entry visa. Paano natin gagawin yon? There's a form, the multiple entry form, which is like you requesting for a multiple entry visa. Pero bago mo i-request yun, kailangan qualified ka rin. Siguraduhin mo na maganda yung pera mo sa bangko. That's number 1. And pangalawa, siguraduhin mo na nakarating ka na rin sa mga ibang other G7 countries. Ano ba yung mga countries na to? United States, Canada, United Kingdom, France, Germany, Italy. So yun yung G7 including Japan. And dapat din kung gusto mo magkaroon pa rin ng multiple entry visa, makakatulong kung ikaw ay PRC license holder. So Professional Regulation Commission holder ka, ibig sabihin ikaw ay doctor or lawyer or even other professions na meron kang PRC. So based on experience, pag may PRC na ina-attach, madalas pa nga nagkakaroon ng 10 years multiple entry. So, sobrang swerte yung mga professionals natin because they have a chance na magkaroon ng longer validity visa, either 5 or 10 years. But of course, at the end of the day, it's still the consul's discretion. Hindi natin alam kung ibibigay niya sa atin is 3 months single entry, multiple entry 5 years, or 10 years multiple entry visa. So, consul's discretion pa rin yun. Ang importante, kumpleto ang papeles natin and hopefully, makakuha tayo ng either single or multiple entry visas. Wanderers, we are here at the Japanese Garden. Saan ba itong Japanese Garden? Dito lang yan sa Rizal Park. So, hindi ko alam may ganito dito. As in, nakita ko rin na-amazed din ako because it really has a good Japanese vibe. And Wanderers, open ito lahat. Libre ang entrance fee dito. The same way that the embassy is giving gratis visa fee for the application of Japan visa. Ang binabayaran lang natin dito ay VFS fee and of course, if you're availing a service of a third party, yung service fee ng third party na mag-a-assist ng visa ninyo. So ngayon, Wonders, you are thinking paano mo ba gagawin ang application mo? Because na-discuss na natin lahat ng mga requirements. Anong next step mo? Paano mo gagawin ang application mo? The first option, do it yourself, DIY. Of course, sa DIY, mas mababa ang presyo, mas konti ang gagastusin mo dahil ikaw ang mag-aayos ng lahat ng papeles mo, ikaw rin ang mag-schedule sa VFS ng appearance mo and of course, pupunta ka sa VFS to go there for personal appearance para isubmit ang mga documents mo. And option number 2, you can go to reliable travel agencies. So these agencies, ito po ay nagbibigay sa inyo ng guidance from beginning to end and sila ang gagawa ng mga documents ninyo for the travel purpose and sila din po ang mag-guide sa inyo kung paano gagawin ito. Mas mahal because you have to pay them the service fee pero mas lesser naman siya na stress na may encounter din nyo. So you have to decide ano bang priority mo, mas makatipid or mas convenient. And so Wanderers, yan, ito ang dalawang tips ko sa inyo. So kayo nang bahala kung anong gusto niyo gawin. Of course, Wanderers, after niyo masubmit ang inyong visa, ang process natin, pag na-file ninyo sa VFS or na-file ng travel agent ninyo sa VFS, it's like minimum 5 to 15 working days. So asikasuhin ng maayos, agahan ang pag-process para hindi mabitin sa pag-release ng visa. And that's it. I hope marami kayong natutunan about the Japan visa application process. And I'm thinking, ano bang gusto niyong pag-usapan natin na visa next time? Sa mga susunod nating videos, i-feature natin yan, i-comment na ninyo kung anong gusto ninyong visa ang pag-usapan natin. And please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para marami pa kaming mga visa tips na ma-share sa inyo. So Wanderers, for now, sayonara!